sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa imbitsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternativo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem, as Anti-Hypertensive, Anti-Diabetic Herbal Composition, and Food Supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest, and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternativo, the expert in alternative medicine. Welcome dito sa palatuntunan Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Ako po ang gagabay sa inyo para wala nang magtitiis ng sakit. Kung hindi maangkin ang kagalingan, walang maintenance medication ng synthetic drugs, nang maiwasan ang komplikasyon at matuto sa tamang pangalaga ng kalusugan. Ito po ay napatunayan na ni Doc Alternativo founder, multi-awarded Filipino inventor Doc Edgar Lusada Dilibo, kasama po yung ating co-founder, co-inventor Magdalena Dilibo, na siyang ating sunundan at pinagpapatuloy na advokasya sa alternatibong panggagamot. Kasama ang inyong ka-Doc Alternatibo, Doc Vince Lambak, ang inyong holistic coach, Doctor of Ministry and Natural Healing. Simulan po natin ang buhay sa pamagitan ng salita ng Diyos. At ngayong oras, ang banal na mensahe nakasulat po sa Mateo, talata 5, kapitulo 6. Mapalad ang mga taong hangad ay matupad ang kalooban ng Diyos, dahil tutulungan sila ng Diyos na matupad iyon. Ito'y nakasulat po sa Mateo, talata 5, Kapitulo 6. At marapat isabuhay mga ka-Doc Alternatibo sa bawat hakbang ng ating buhay sa sanglibutan. Mensahe hatid ng Doc Alternatibo. Doc Alternativo Newscast. Dito na naman tayo mga ka-Doc Alternatibo para sa tamang gabay sa inyo tungo sa malusog na pangangatawan at hindi masakitin. Kung tinamaan man ng sakit, maangkin ang kagalingan para hindi na mag-maintenance medication na synthetic drugs upang iwas sa posibleng komplikasyon at side effect. Kaya mga ka-Doc Alternatibo, sa nakikinig po sa ating palatuntunan, alam ho natin na tineterrorize tayo ng matinding pananakit ng ating mga tuhod, yung ating talampakan at nahirapan tayong maglakad, masakit yung baywang natin. Ang gagawin lang po natin, kailangan ho na iwasan muna natin yung mga ipinagbabawal ho natin na mga pagkain. Pero kung hindi talaga natin naiiwasan, minsan natitempted ho tayo at meron tayong mabisa na mga kombinasyon na ibinabahagi ho dito, katulad yung pagkain ng pinya. Natural ho yan, natutunaw sa mga matatawag ho nating masasamang taba na siya mismo ang malaking posible
posibilidad ng pagbarabara dyan sa ating blood circulation. Mabisa rin yung aking ibinahagi ng pagkain ng papaya, yung hinog na kasali po yung buto. Alam na po natin yung buto na yan, napaka maganda ho na pangtunaw, mga kababayan, sa gallbladder stone sa lumabas na pag-aaral. Kaya yung ating mga nakikinig ho ngayon, masubukan yung nasabing kombinasyon. Nandyan rin yung sayote, akin niyang ibinabahagi sa lahat ho nating ginaganap pong herbal and holistic seminar. Magandang pakikinig pala sa lahat ho nating mga kapanalig natin dito sa taga Pasay City at taga dito mismo sa Cubao, gayon na rin sa taga Malolos. Kaya tangkilikin ho natin at huwag hong magalanganin para ikang maibabahagi po yung tunay na kaalaman para sa ating mabuti na pakiramdam, mga kababayan. Kaya yung ating hindi pa po nakapasyal sa ating mga branches, hinihikayat ko kayo para ikang mabibigyan ho ng tunay na pagbabago. At kailangan ho na magpabuking ho kayo ngayon. Huwag ho nating ipagkakaila na marami hong promo at meron tayong matatawag nating mga surprises para sa lahat ho nating mga kababayan. Yung ating mga taga-subaybay, huwag hong mag-alanganin, kaya yung madadaanan ng ating inventor, nasihan yung iba kasi marami hong mga papromo. Doc Alternativo Newscast. Kaya kung ikaw'y nakikinig ka, huwag hong kaligtaan yung isang pagtuturo hinggil po sa pag-inom ng 2 litrong tubig. Katumbas po yan ng 8 baso sa isang araw with fulvic minerals. Lalagyan ho natin ng magnesium ascorbate at saka yung ating Doc F turmeric powder. Kung meron kang pulot dyan, yung wild honey ng Doc Alternativo, lagyan mo at lalagyan mo ng sex solution. Mabisa po para sa lahat o nating mga taga-subaybay. Isa na namang testimonya na tumayo habang may isinagawa ho natin yung ating herbal and holistic seminar dito sa may Malolos. Pakinggan po natin yung kanyang patutuo, mga kababayan. Kamo na yung karanasan nyo sa Doc Alternativo? Ako po ay mag 8 years nang dito nag-a-attend ng, pero noon pong pandemic hindi po ako nakaka-attend dahil nga po senior na, mahirap pong ma-attend. Ngayon na naman lang po ako naka-attend ng seminar. Na paano ka pala noon? Dati po ako po yung napakalaki, 185 pounds. Wow. Ngayon po 55 kilos na lang ako ngayon, 130. Anong ginawa niyo, ma'am? Ay di nag-Doc Alternativo. Hindi na po kaya ng tuhod ko ang aking katawan dahil sa laki. Di sinunod ko po yung cleansing. Pagpunta ko dito, pagdating ko dito, nag-cleansing ako. Tapos nag-vitamin C, 8 times na akong nag-vitamin C sa pool nung 2016. Yeah. 2015 po ako nagpunta dito. So hindi nasayang yung pera nyo? Ay, hindi po. Malaking bagay yung vitamin C ko. Yeah. Kasi pangpalakas ng katawan. Mga ilang kilo ang natanggal sa iyo, ma'am? Aba, 55. 55 kilo. 185, di 130 po ako ngayon. O di 55. Ano yung magiging panawagan mo siya nagdadalawang isip ba? Ay, nako. Hindi po nagbabago ang Doc Alternativo. Lagi pong maraming pumupunta dahil po sa mga nararamdaman ng mga tao. Kailangan pumunta po dito para mawala ang mga nararamdaman.
Ako po'y maraming mga nararamdaman din noon, makikirot ang mga kung ano-ano. Ako po'y ang permanente ko pong gamit ngayon, tanglad na coffee, turmeric, Yes. B-complex para hindi ka maging ulyanin. Okay. Yung haplas po, haplos. Hindi ako nawawala ng haplos. Pinadadala ko pa yun sa anak ko sa Bangkok, Thailand. Gamit po nila yun doon. Panghuli ma'am, pakiulit yung pangalan nyo. Ako po si Agnes Puno, taga Grand Royal Subdivision, 72 years old. Ang Doc Alternativo Center sa Naga Branch, Door 5, J.A. Abukar Building, Paharlika Highway, Barangay Mabolo, Naga City. Ground floor DILG Office sa Legazpi City Branch, Door number 8, Arasite Legazpi City, Old Mayon Autocrete of Councilor Joseph Lee, near Palawan Express, in front of Sterling Insurance Company. Sa Nabua Branch, number 95, Zone 5, San Roque Poblacion, Nabua, Camarines Sur, beside Nabua Central Pilot School. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Para sa kaalaman ng lahat ng miyembro ng Doc Alternatibo at ng One ASAP Movement bilang tugon sa post ni Mr. Idel Roderos sa kanyang Facebook account noong September 16, 2023 at ang kanyang official statement post noong September 18, 2023, ang Doc Alternatibo A to J at ang One ASAP Movement ay hindi na magkapartner. Nakasaad sa kanyang mga pahayag na hindi na konektado si Mr. Roderos sa Doc Alternatibo at A2J. Ito ay isang kumpirmasyon sa pahayag ng unang inilabas ni Mr. Idel Roderos. Lahat ng mga transaksyon na nagmula sa kanya noong September 16, 2023 ay hindi na kilalanin ng Doc Alternatibo at ng A2J Commercial Corporation. Maraming salamat po. Good news mga karadyo! Doc Alternatibo Loyalty Card is now open for acceptance. Sa bawat bili ninyo ng Doc Alternatibo products, may points kayong matatanggap. Ngayon pa lang, maaari na kayong mag-apply ng Doc Alternatibo Loyalty Card sa mga branches ng Doc Alternatibo nationwide. Ang distribusyon ng Loyalty Card ay available simula ngayong January 2024. Kung kayo'y bibili ngayon sa mga Doc Alternatibo products, may ipon pa rin ang inyong mga points na makukuha ninyo ngayong December 2023. 100 pesos lang ang registration fee, kaya bumisita na sa pinakamalapit na sangay ng Doc Alternatibo nationwide. Healthy na, wealthy ka pa. San ka pa? Pa-register na sa Doc Alternatibo Loyalty Card. Doc Alternativo Newscast. Isang sa patunay na natulungan dahil sa itinuro natin at sinundan, narito po yung kanyang testimonya. Hello to everyone. Siya ni Felicidad William, taga Bukyas. Bukyas Dinggit. Kete, ti edad ko tata 70. Ti nagrugyak dito di 2018 ata yun. Hindi ko maalala, 18 ata. Kete experience ko nagpa-vitamin C IV at iti 2018 mayat na nakuha nga jay cleansing ko iso nga ko na pintas hindi ko sinublik ti nga makanay nga ako pag nagsublimanan ada gayang tigasta napintas ti tuloy-tuloy nga jay kan-kanon tayo maikot napintas ti organic tas ti kwak mo ti may saak na diabetic at makikita ti itsura pa apa niya itsura ti bagig atatwa no ada nga ti gadil kat apa nga mag-form ti gadil
gayang tajay kan kanot na over ti kuana sugar iso nga awan nga iti nang mangtimpla iso nga kasapulan mo lang ti panag makan iso ti dakon nga itig na gayang dijay at least balance iti makan ti kwa kasjay nga adaan iti sakit nga diabetic at least tatamot nga miidi kwa adu atim na marananasa ko na nga hanit nga ag-epekto iti bagik apay nga nasakit ti ko nung day garod gayang kankanot nga umno nga kanot jay kayat ko kanan mga naklagta iso nga jay ti sura nga hindi nagpa-check up ak man hindi kaya yung katawan mo kailangan yung jay gusto pagkain ko iti diabetic nga pa pag ano niya complicated ada kailangan ti gallstone kat multiple dijay una kuno na ikat haampay gayan ang gana nga nabayag nga tawon nga niya naranasak santo maikat dijay yung anak nga nagpa-opera ako naga hindi nga ako agpa-opera ako nung madig kaya dito nga nagpa alternative nag-usap ti vitamin C IV infusion iso ti nakuha nga mayat iti bagit iso nga agiyaman na na kuha dito nga nagpaagasak naku imimbag tirik na ingana idita medyo tinmabaak idingon madigaya. Yan ang prueba sa kaepektibo na itinuro natin sa Doc Alternatibo. Kaya puntahan po ninyo ang pinakamalapit na branch ng Doc Alternatibo upang magabayan din kayo sa kagalingan. Doc Alternativo Newscast. Ang Doc Alternatibo branch bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon upang gabayan kayo sa tamang solusyon dyan sa iniindang karamdaman tungo sa kagalingan upang hindi na magtitiis ng sakit, hindi na magme-maintenance medication ng synthetic drugs at maiwasan ang posibleng komplikasyon. Kaya ang napaka-importante, makausap kayo personally dyan sa branch upang maintindihan ang tamang pagsunod ng cleansing program sa Natural Mega Dose Vitamin CIB. Good news para sa lahat dahil maka-order na ng door-to-door delivery ng mga Doc Alternativo herbal products. Kahit hindi pa member, mabibigyan ho kayo ng 40% na diskwento. Tandaan, 40% discount sa door-to-door delivery. Narito ang hotline 0946-967-3211. Uulitin ho natin 0946-967-3211. Dito na naman tayo sa pagpapaliwanag sa inyo sa alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas para mga pamaraan ito sa pagsagot sa mga health concern. Narito po ang gabay na siyang sinundan at pinagpapatuloy ng advokasya ng bawat branch ng Doc Alternativo sa buong Pilipinas. Mula sa ating founder, inventor, Doc Edgar Lusada Dilibo. Para sa karagdagang mga katanungan, clarification, ito po yung hotline 0946-967-3211. Ulitin nun natin 0946-967-3211. Doc Ed, ano po ang dapat kong gagawin? May problema ako sa hyperacidity. Maraming salamat po. Tubig, no, na may fulvic minerals, activated charcoal, mabilis po ang responses nito. However, babalik at babalik yung hyperacidity mo kung hindi pa rin nagbago ang sequence ng pagkain. Tulad ng breakfast mo ay rice at ulam,
Maling sequence po ito dahil ang breakfast ay period ng elimination. Kung napapansin nyo, period yan ng pagdumi. Kaya tubig ang kailangan para tulungan ang katawan sa paglilinis ng katawan. Pero ang itinuro ng teacher sa paralan, kailangan kumain ng rice sa breakfast. Hindi po tama na timing yun. Sa morning, kailangan natin ng maraming tubig para mapigilan natin ang acidity at ang constipation. So una yan, no? Iilan lang yan sa mga bagay na sinulat sa ating libro, A Coaching on Holistic Healing. At kailangang ma-enlighten po ang bawat isa sa atin. Kasi marami na pong biktima sa misinformation na breakfast talaga ang pinaka-importanting pagkain. Kapag napapansin po ninyo, ang mga taong malimit may sakit, sila po'y sumusunod po sa pagtuturong yan. Pero tingnan po ninyo, sino po ang umani ng mga sakit? Sila. Dahil wrong timing po yan. Ano po ba ang tamang timing? Sa umaga. Sa umaga po, timing ang tubig dahil elimination time yan. Nandiyan po ang period ng pag-ihit, pagdudumi. Kaya po ginigising tayo sa mga period na ito. Kaya tubig ang kailangan at hindi dapat rice. Kapag rice ang kinain po ninyo, pagmuya nyo pa lang, ang utak ay nagbibigay na ng signal doon sa stomach na maghanda ng hydrochloric acid. Kaya naging acidic po kayo. So kung tubig po na may fulvic minerals ang unang ininom, hindi po nagpagbigay kaagad ng signal ang utak dahil hindi po kayo ngumunguya. Automatically, tubig ang pupunta dun sa stomach. Alkaline po ito dahil fulvic minerals nga ang kasabay, wala na po kayong acidity. Yan ang tuloy-tuloy nyong gagawin at kapag nasanay ang stomach po ninyo, malakas pa kayo kaysa doon sa kumakain ng breakfast, ng rice, ng any bread, sa breakfast time. Dahil ang katawan natin ay nasa tamang timing, tamang material, ang dami ng tamang tubig ay nandoon po sa ating katawan. Doc Ed, curious lang po ako. Ano po ang nandyan sa malunggay capsule plus fulvic mineral? Magandang tanong, no? Number one, side benefits, no? Yung sexual enhancement. Ang malunggay capsule plus fulvic mineral, ito yung tandaan nyo, yung plus fulvic mineral. Pagka magmalunggay ka kasi at hinaluan siya ng fulvic mineral, ang unang ibibigay sa iyo yung napakagandang blood flow, blood circulation. Kaya magiging aktibo yung utak mo, magiging aktibo yung ulo mo, pati yung buong katawan talaga. Yung kidneys mo, gagana, yung daanan ng dugo, yung ugat, gagana, aaktibo, papasok yung nutrients, pati sa kaduluduluhan ng yung daliri, sa paa at dito sa kamay. Kaya mapapansin mo yung side benefits, yung sexual effect, nagagamit siya, gumagana siya kung iniisip mo yon. Remember, the sexual organ ng lalaki, the biggest sexual organ ng lalaki at babae ay yung kanyang pag-iisip, imagination. Yung utak, yun ang pinakamalaki. Susunod na lang yung physical enlargement, tinatawag na excitement, yung rush of the blood doon mismo sa sexual organ ng lalaki at ng babae or sa kanyang tinatawag na private parts. Susunod na lang yun. It starts from your brain. So ibig sabihin, kung inom ka ng malunggay capsules, pero trabaho ang target mo, mapapansin mo, napakasarap ng feeling mo, napaka-aktibo mo, napaganado mo, kapag nag-exercise ka, matagal kang nahahapo, lumalakas ka. Tumatakbo ka, tumataas yung hangin mo, yung capacity mo, yung stamina mo. Hindi mo ginamit for sexual purposes yun. But the goal here is to enhance your energy, enhance your focus kasi natutulungan yung pag-iisip mo. Pero kung ginamit mo yan for sexual function, i-epekto din yun. Mapapansin mo yan, 2 kapsula before 15 minutes before the fight, no? Alam nyo na ang ibig ko sabihin. Mapapansin mo yung rush of the blood pupunta doon sa specific organ ng katawan mo. Depende din sa edad, no? Kung mas bata po kayo, 30-year-old, 40-year-old, mapapansin mo, napakabilis at tatagal ka talaga. Ganon yun. Pag medyo may edad ka na, mapapansin mo rin yung tagal nito, siyempre dahil may edad ka na, hindi tulad nung 30-year-old and above. Ganon yun. 30 to 40-year-old. 40-year-old and above, nasa middle age ka na, tatagal din siya, pero hindi tulad sa mas bata. Nakuha nyo yun? Kasi parang sasakyan din yan eh. Kung bago pa ang sasakyan, tatagal talaga. Pero pag gamit na, second hand na, medyo mabagal. Ganon yun. So kailangan sabayan mo siya ng tinatawag nating diet. So baguhin mo yung diet mo. Instead na karne ka, vegetables ka. Kasi napatunayan sa research, ang lalaking panay ang karne, mahina ang kanyang sexual potency mo. Lalo na baboy, taba ng baboy, humihina ka talaga niyan. So damihan mo yung malunggay capsule mo. Inom ka ng 2 sa umaga, 1 sa tanghali, 2 na naman sa gabi kung saan kapaka-importante ang
malunggay capsule sa may fulvic minerals. Ganun kasi ang experience natin. At the same time, yung applications natin ng malunggay capsule sa ating buhay. Ito ang gabay sa alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas na siyang ating sinundan at pinagpapatuloy na advokasya sa bawat branch ng Doc Alternatibo. Kailangan na makausap ka personally, ma-check ang physical condition para sa tamang pagsunod sa cleansing program sa Natural Megadose Vitamin C IV sa mga tinamaan na ng komplikasyon dahil marami ng maintenance medication na synthetic drugs. Ang Doc Alternativo Center sa Naga Branch, Door 5, J.A. Abucar Building, Maharlika Highway, Barangay Mabolo, Naga City, ground floor DILG office sa Legazpi City Branch, Door number 8, Arasite Legazpi City, Old Mayon Autocrete of Councilor Joseph Lee, near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Sa Nabua Branch, number 95, Zone 5, San Roque Poblacion, Nabua, Camarines Sur, beside Nabua Central Pilot School. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Attention sa lahat ng miyembro ng Doc Alternatibo. Kamakailan lang may nag-text brigade sa mga miyembro ng Doc Alternatibo at nang iinganyo na sumali sa seminar na gaganapin nila na kagaya ng seminar na ginagawa ng Doc Alternatibo. May ilang miyembro na nag-report sa amin sa naturang gawain. Mag-ingat tayo sa mga nanggagaya para sigurado dito tayo subok at pinagtibay ng panahon. Doc Alternatibo. Doc Alternativo Christmas Raffle Promo. Good news sa mga miyembro ng Doc Alternatibo. Kung aabot ng 5,000 pesos ang nabili mong produkto ng Doc Alternatibo, mayroon ka ng isang raffle entry para sa gaganaping Christmas Grand Raffle Draw ngayong December 2023. At ang mas maganda pa dito, accumulated ang inyong nabili simula pa noong September 1, 2023. Siguraduhin lang na ang pangalan na inyong ginamit sa resibo ay hindi pa bago-bago para ma-accumulate ang inyong entry sa iisang account. Sa third prize, maaari kang manalo ng 5,000 pesos worth of Doc Alternativo products. Second prize, 1 combo cleansing package. At sa first prize naman, ang inaasam-asam ng karamihan na isang session ng Natural Megadose Vitamin C IV ng Doc Alternativo. At bilang pasasalamat sa inyo ka-alternatibo, tig-tatlo ang mananalo sa Luzon, Visayas at Mindanao. Gaganapin ang raffle draw sa main headquarters Dagu City, Davao del Sur. The more entries, the more chances of winning. Doc Alternativo Newscast. Bueno mga kaibigan, ang sarap pa sanang magsama-sama pero paano ito? Masakit man ang pamamaalam, kinapos po tayo ng oras hanggang sa susunod na presentasyon natin. Sa pangalan ng ating founder, inventor, Doc Edgar Luzada de Libo, kasama po yung ating co-founder, co-inventor, Magdalena de Libo. Ako po ang iyong lingkod, ang inyong ka-Doc Alternatibo, ang inyong holistic coach, Doc Vince Lamag, isang mapagpugay na pagbati sa lahat po nating mga taga-subaybay at mabuhayo kayo. Doc Alternativo Newscast.